Yo, kamusta mga kapot-pot? Long time no see sa gantong attire. Tagal natin hindi nag-bike ng naka-formang cyclist. Medyo mag-iikot-ikot muna tayo sa Manila. At magpa-practice tayo. Try natin bumalik sa mga mahabang ride. Ay, grabe, ang tagal bago makalabas tayo ng looban dito sa Marilao. Dito kasi sira yung tulay, maglampas sa 1 linggo na. Ayun, abot hanggang dito sa looban ng traffic. Ito kasing kalsada na to, tatawid to sa NLEX. Yung tulay na nagdudugtong sa kabilang side, yun yung nabangga ng truck nung nakaraan. Kaya one way lang siya ngayon. Actually, hindi lang dito ang traffic. Nung nakaraan, pati buong NLEX, grabe ang haba ng traffic dyan. Although sa NLEX ngayon maluwag na, pero dito sa loob, dahil ngayon tulay ginagawa pa, one way pa rin. Dito naiipon ang traffic ngayon. Ito yung tulay na nabangga. Kita nyo, one way. Kitang kita, walang daya. Yung ilalim nito ang nabangga. Buti nilang kamo, ayos sa ilalim. Ayun, wala nang traffic sa NLEX. Nung nakaraan, kabilaan yan. Northbound tsaka southbound, napakahaba, abot ng Balintawak. Balisa ngayon, wala pa tayong planong destinasyon. Bahala na, basta lumabas na ako, nagbihis para lang makapag-bike na. Minsan nagkakaroon ako ng analysis paralysis. Nakakaisip ko sa pupunta, naubos na yung oras, di nakalis ang bahay. Kaya kanina habang nag-iisip, sabi ko saan ba ako pupunta? Bahala na, basta magbibihis ako, halis ako. Bahala na ako sa tagal ng paan natin. Ang isang sigurado lang muna ngayon, dito tayo sa southbound papunta. Kasi pag kumanan tayo northbound, isang diretso lang, wala tayong masyadong option dyan. Isang diretso lang yung MacArthur Highway. At least pag nagpunta tayo Manila, doon marami tayong pwede ikutan. Pwede tayo mag San Mateo, pwede tayo mag Rizal, pwede tayo mag BGC, MOA, Manila. Oh, actually baka yun na nga yata yung ruta natin. Ay na, MacArthur Highway na tayo. Kakaliwa na tayo dito, southbound. Sa Marilao na tayo, time check 9:39 ng umaga. Medyo naninibago ako sa sikat ng araw ngayon ha. Nabawasan yung pagiging solar boy natin. Tagal natin hindi nag-light ng ganitong oras. Kailangan natin mag-ensayo ulit sa init. Laki ng Marilao Station, oh, grabe. Nakaka-excite to. Na-imagine ko na itsura na to pag natapos. Grabe init, 10:19 ng umaga. Sobrang init. Tintakbo kong bagal. Naninibago pa ako dahil tagal natin na pahinga. Tagal natin hindi pumadjaksagan sa sikat ng araw. Tsaka naramdaman ko na kailangan ko na ulat. Kailangan ka na agad kumain. Bilis kumaano. Samantalang dati naalala ko nung panay-panay ang long ride ko dito sa south. Alis ako ng Marilao. Ang gutom ko sa sa Cavite pa. So dire-diretsyon pa dyak to hanggang Imus na ako nag-almusal. Pero ngayon wala pa monumento, gutom na ako. Pagdating dito sa monumento, papahinga muna tayo mabuti para makarecover. Tapos diretsyo natin pa south kung saan man tayo abutin. Kala na pag-isipan natin habang nagpapahinga. Hindi ko pa bumalik, masyado pa maiksi yung ride. Doon tayo kumain sa Papa Ray's Food House. Bago mag-monumento, sakto ng tao.
Isang adobo rice po. Grabe yung init. Nakakabalibago. Hindi na sanay si Ian Hawa. Grabe, kung ikukumpara ko yung pagod ko ngayon saka yung pagod ko nung panay-panay ang ride ko. Ito yung gantong pagod. Ganito na yung pagod ko pag nasa ano na ako nito. Kung halimbawa pa south, pag nasa halimbawa Naik Cavite or bandang Dasmariñas na Patagaytay. Grabe ngayon, from Marilao to Monumento. Pero syempre nakadagdag din yung init ng panahon. Pero yun yung mga factors, yung init ng panahon, tapos pangalawa yung kawalan ng ensayo. Dahil more than 6 months ako hindi nag-long ride. Puro mga UP lang. Imagine dati binabalikan ko lang Cleveland Tunnel kung Marilao Bulacan, Tagaytay. Tapos yung nag-adapt ako ng Monte Maria. Pero yung ganito kondisyon natin, wala. Galit. Masarap ng pagkain dito, rice toppings. Rice na may toppings ng konting pork. Tamang-tama, carb load tayo. Pahinga tayo mabuti at nang medyo makalayo-layo pa. Ito yung mga supply ko ng mga dating long ride ko eh. Hindi ako nagpapahinga mabuti. Kaya medyo magpapahinga muna tayo ng maayos. Yun, tapos na tayong kumain. Dito na tayo sa Monumento Rotonda. Diretsuin na lang natin itong ilalim ng LRT para medyo makaiwas tayo sa init ng araw. At least dito nasa lilim tayo. So pa-Manila na lang muna tayo. Medyo lumilim ng konti, nabawasan ng init. Kanina grabe, ang bilis ko na-drain eh. Sobrang init nun. From Valenzuela, from Bulacan to Monumento. Ayun, medyo nagtago yung araw, napagod siguro, baka nainitan. Ito nga tayo dumaan sa C3. Maiba naman, total nag-iikot-ikot lang naman tayo dito no? Tapos sa may papuntang ano yata to, Mel Lopez Boulevard, tapos Patondo. Tama, sige. Parang first time ko yata na vlog tong area na to Although nadadaanan ko to pag nakasasakyan. Yan yung patong-patong na overpass na yan, NLEX connector yan eh. Kaya meron dyan papuntang Espanya, papuntang Harbor area, tapos siyempre papunta NLEX din. Ayun, tama. Bali ang magiging labas natin ito, Mel Lopez Boulevard, tapos sa may Smoky Mountain, tapos sa may port area, papuntang Ross Boulevard. Kailan dito, pag minsan matsyempohan mo, ang dami malalaking truck dito kasi dyan yung pier eh. Nabutas pala yan, area na yan, nakikita nyo. May pier dun
Sarap mag-bike dito, refreshing. Hindi pa ang first time pala na tuman ako rito. Parang pangalawang beses lang. Pero refreshing pa rin kasi nga sa dinami-dami ng mga pinatsak natin. Ito, dalawang beses pa ang ating nadaanan. Bali dyan labas nun, kung galing halimbawa NLEX tapos nag-smart connect ka, dito ang baba nun sa dulo na to. Dito tayo sa tapat ng Manila Harbor Center. Tapos katapat na katapat niya ito, yan yung dating Smoky Mountain, tambakan ng basura. Nakita nyo, kaya may bundok pa dyan, no? Bago pa magkaroon yata ng landfill sa San Mateo, dito muna lahat ng basura. Opya. Dito muna tayo rito, mapit. Ayun na, daming truck. Traffic pa. Kabila rin traffic. Kamali pa ako, hindi ako nakapeso sa kaliwa. Ito kasi may harang na to eh, papuntang ano to, sabi ng ilog, Mabinondo. Tayo sa kaliwa dapat, punta Ross Boulevard. Ay, pwede na, traffic. Ano yung kabila na yan, may harang na yan eh. Kaya mas matraffic pa. Ngayon tayo sa kabilang side ng Binondo Intramuros Bridge. Ayun yung Binondo Intramuros Bridge, oh.
Kung doon ako dumaan kanina sa matraffic, dyan ang labas ko, sa gilid na yan. May daan yata rito sa ilalim ah. Tingnan nga natin. Whoop! Meron nga yata. Try nga natin kumanan dito sa ano. Ayun, oh, meron palang daan dito. Tapos, dun na to, malamang. Ang tagos ito sa kabilang side ng Binondo Intramuros. Okay, bagong kaalaman. Tama. O, dyan tayo galing kanina, oh. Ikutan tayo sa ilalim. Meron palang daan doon. Ang tanong, saan ang labas nito? Ay, tungik, paikot lang. Gagi. Paikot lang pala yun. Ay, sus. Mali, tawid na lang tayo. Dito lang pala tayo sa rotonda ng Intramuros. Tapos pasok tayo sa loob ng Intramuros mismo. Yun, Intramuros na tayo, makapagpahinga muna ulit dito. At sumikat na naman yung araw. Alas 12 en punto. Grabe talaga, ang bilis ko mapagod. Tambay muna tayo dito sa tapat ng ano, Palacio del Gobernador. Mamaya-maya siguro punta tayo Binondo, doon makapagkape lagi sa mainit na panahon. Yun, larga na tayo. Nakapag-recharge na, tagal ko nagpahinga. Tambay ako rito sa tapat ng Palacio del Gobernador. Ngingit kasi kanina, ngayon medyo malilim na. Sightseeing muna tayo. Ito, Ayuntamiento de Manila. Yoka ba? Tayo. Saan nga ba labas na to? Sa kabila ito eh. Kung tama, papuntang Jones Bridge.
Yan, dito tayo dumaan pa uwi sa Binondo. Binondo Bridge. Bawal? May event ba? May event? Walang sarado, sayang naman. Ano meron dito sa ilalim? Tingnan lang natin kung ano meron sa ilalim. Sayang, patawid na yun sa kabila eh. Okay, sige, okay lang din pala. Hindi pa ako nakapunta sa ilalim na to eh. Yun pala meron dito. Okay, first time natin nakapunta rito. At least meron tayong bagong na-discover. Ayun, ganda pala dito eh. Lagi tayong nandun sa taas. Parang ano to, parang Singapore tong part na to. Nice. Excuse me, bike. Sorry. Nice. Buti natin pala sarado. Napunta tayo sa side na to. Ang ganda pala sa side na to. Lagi tayong nang dumadaan eh. Yung kanina tinuro ko kung nagpunta tayo sa may maraming truck, yung labas na, nasakit tayo dun. Pag ganun. Nice, hindi pa masyadong tapos eh, pero mukhang maganda to pagka sa gabi sigurado maganda to. Parang mga ilaw ng Jones Bridge oh. Sayang wala tayong dalang drone. Tingnan nga natin sa kabilang dulo kung anong meron. Ganda oh. Yung kabilang side na Binondo na yan eh. Yun ang dinudugtong ng, di ba, eto dito tayo sa Intramuros. Yan yung nakikita natin tulay, Intramuros Binondo Bridge. Kukonect ng Intramuros tsaka itong Binondo. Ay baliktad pala. Yang Binondo tsaka itong Intramuros ko natataan. Hanggang saan to? Hanggang dun yata ito sa ano? Hindi, sarado na rito. Sarado na nga. Wala, may harang na yun. Doon tayo pumunta ron. Ganda. Grabe, ang ganda rito. Tignan nyo naman oh. Para kang nasa Singapore talaga. Ito magiging parang ano natin, Marina Bay oh. Kulang na lang yung ulo ng leon dito. Tapos yung mga barge. Di ba pag nasa Singapore ka, Marina Bay, mga building, tapos yung tubig, tapos may mga ano, bangko. Ganda, wow na wow. What a beautiful. Yun, napaganda pa yung ano, napaganda pa yung pagkakasarado ng Binondo Bridge. Kasi napunta tayo rito, hindi pa natin napupuntahan to before eh. At least ngayon, napunta natin, napakita natin sa vlog. Ganda, sana matapos agad. Ang ganda eh. Lalo pa pag natapos yung banda ron, no? Yung mahabang yun. Papunta hanggang dun sa may kabila ng ano, Ross Boulevard na yun eh. What a beautiful. Hindi pwede dumaan? Pwede po. Sa gilid ah? Pilit lang po kasi nakikita po po. Ah. Sino yan?
Ah. Ito for Christmas. Okay. Ayun, may nagsushoot pala kaya sarado. Si Bethany raw for cream silk. Sino si Bethany? Yung pala yun, kaya sarado. Papasara ko rin to. Mag-vlog ako. Sarap, buti na lang hindi na maaraw masyado. Kanina patang-pata rin ako kanina papuntang nung galing monumento, napakainit. Ngayon okay na. Ang oras na ba? 1:30 na. Doon tayo galing yung gilid na yun. Ganda Next time babalik ako rito ulit, may dala akong drone. Papalipad ako ron. Bye. Sa Binondo na labas natin na ito. Bali yung mangyayari, tayo? Saan nga ba tayo pupunta? Binondo, tapos saan kaya natin iikot? Binondo. Wala na, hanapin natin. Tignan natin sa tayo mapapalabas. Labas tayo sa kabilang side, sa may Pakaryedo. Na-envision ko na sa isip ko yung ruta. Hindi ko palang ma-verbalize, pero alam ko na. Ayun na, Karyedo na to. Kung tayo galing, Ongpin. Karyedo, ilalim mo to, LRT. Ito na, dire-diretso na lang pala natin tong LRT. Huwag na natin muna ilayo. At napatagal yung tambay natin kanina, uwi na tayo. So eto, tutumbok to sa monumento. Tapos sunandaan natin kung tayo dumang kanina. Yung pagkainit-init na MacArthur Highway.
century ride na yan. Hindi nyo mamamalayan, long ride na ulit tayo. So dyan na muna natin tapusin ang vlog natin. Huwag kakalimutan na matandang kasabihan ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe kayo swertihin. Hindi mag-skip ng ads, mas lalong swertihin. Hanggang sa muli, salamat. Pagod ako. Pagod si Ian ha, pagod siya.